care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tion karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo
makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot, tandaan man nga ang sipon kagilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Iyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso kidman nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. and a day with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as we look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtob 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibad. Tataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras ang Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 40 minutos na nakaligid stock na alas 5 sa hapon.
Welcome kami na sa pagpalakad sa Patutunan Bombo Report sa afternoon edition ng Paglunes edisyon sa Patutunan petsa 18 sa bulan sang Oktubre. Kamusta na mo? Welcome. Mayong hapon sa aton masok sa aton tagpulamat sa aton si mga kabombo sa kabuusan ng sulat sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Of course, mga soke man nato nasa mga banwa ka syudad sa kabuusan sa aton sini nga probinsya. Ang mga nakatutok naton kon live sa aton sini FB Negros sa Bacolod no, di mas nakabahan sa kalibutan ha. Makita na lang batin natin papalagan sining hapon sa Patutunan Bombo Report sa afternoon edition. Kapodyo sinigyan nga hapon na Bombo Dennis Rubica. Masako-sako na palibot sa sulat sa Bacolod. Hinong puli na sang aton sining nga mga trabahante. Nung mabalita nga inyo bantayan sa mga nagapaunang mabalita lokal, isa ka babae nga empleyado sa syudad sa San Carlos, gintiro patay kaina sa aga. Samtang isa ka hubog ginsunog nga puluyan sang iya siniya nga mga ginikanan sa may syudad sang Sagay. Top 22 wanted sa probinsya sa Negros Occidental, dakop sa syudad sang Talisay. Kag sa aton siya mga nagapaunang mga balita nasyonal, balita sa palibot niya sang pungsod, ang Department of Health nakadugang record sang kapin 633 ka mga Delta variant sang COVID sa pungsod Pilipinas. Kag ang duso nga 3 pesos nga saka sa pretihan sa aton sining transport sektor daw malabo iya sa bahin sa Department of Transportation. Kag sa balita naton sa luwasang pungsod, 24 patay kalakip ng 5 ka mga kabataan sa pagbaha dito iya sa pungsod India. Ang mga balita nga ito, tutukan balita nga itong kabatamod siling hapon pagpangalagan siya Patutunan Bombo Report sa afternoon edition. Tapos nakuha ng report ni Bombo Carla Milifinsor. Di kita na makabinanaw sa aton sining makauturan sa aton sining nagahulat sa grasya ba rin man grasya naman para sa aton makauturan sa aton sining mga sukit sa kahinan. Mga kaibigan, sa tunga sa pandemya, kaupo ninyo sa yapon ng Bombo Radio Philippines wala nagauntat na sa pagpatakayon sa tatlo ka mga nationwide promos. Agad nga makabulig nga maghatag sang adlaw-adlaw nga iuda kag paghimo sang masunod naman nga Bombo Milyonaryo. Ara makita sa ato si dululungan na bangon. Luwat naman nga ginlunsar ang 1-2 Panalo Part 20 sang Bombo Radio kag Star FM Bombo Channel 20 kito yun nga nag-exister ang atong siniya nga promo 1-2 Panalo Part 20 subong nga adlaw makabinan no. So araw-araw baldi-baldi per premyo na may kasiyahan pa butinod adlaw may pa-premyo kita may cash kag balde nga buta sang of course ti regalo groceries mga kabilang kailanong gininyo sa adlaw-adlaw nga pangabuhi mga kabilang. Sa kabusan sa pungsod sa ato siniwanto Panalo Part 20 promo nagalagapok naman nga 6 million pesos na balorya sang pagpamadya nationwide ang aton ini nga iga panagtag no. Magluwas sa aton sini daily winners. Makita sing 4 ka mga regional winners sa aton sini Grand Draw kag of course ang balatayan sa aton sini Grand Draw ang 1 million pesos cash nga grand prize naton. Sino naman ay yan ang masunod nga milyonaryo? Bangod lang sa promo sa Bombo Radio kag sa FM mga kaibigan no. So sa aton siniya nga adlaw-adlaw nga winner ay tag sa kaadlaw may 3 kita nga winner. 3 ka mga winners aton sinilawagon tag sa kaadlaw. Lunes, Tob-Tob, Biyernes. No, ti Lunes, Tob-Tob, Biyernes ray mga kaadlaw, 3 kaadlaw, 15 kami nag-winners ta. No? Sa sulod ya sang isa ka semana Lunes, Tob-Tob, Biyernes makabinan. Aton sini nga winner magabaton sang padya balor 1,150 pesos. No, di ba? Nagligad mga promota ti 1,000 pesos. So 500 pesos cash, 500 pesos nga worth sang gift pack sa mga dugangan naton. No? Ang aton winner magabaton sang cash nga 500 pesos kag gift pack nga balor 650 pesos makabinan. So tagsa winner naton tagsa kadlaw ang worth ng premyo batonon 1,150 pesos, 500 pesos diri cash, ang 650 pesos worth in asang gift pack nga inyo mabaton kag
ginpalawig pa naton ang oras sa pag-claim ninyo sa inyo sining premyo. Kung kamo mulawagan, may ara kamo sa anom ka oras sa pag-claim sa inyo sining premyo. So bisan out of town kamo, may chance kamo gyapon wa claim sa inyo sining premyo. Kamo 6 hours kamo na after ng malawag nga lanyo sa pag-claim sa inyo sining premyo. Kaya ang mga mata-mata kamo tipon, mga mata-mata pangita, mga mata bakal sa kailanon nga mga proof of purchase para pasakop di sa aton siniya nga promo 1 to panalo part 20 promo ano mga proof of purchase pwede nyo gamiton. Of course ano diri ang Alfonso Brande, ang Rexona deodorant, ang Orocan, ang Cerberus One, of course ang di mo hipermia, ang aton sining Panyawan, kag of course ang Art Purity Pawn Shop and Jewelry. So una mga sponsors na to na mga produkto nga pwede nyo magamit as proof of purchase ato sining 1 to panalo part 20 promo mga kaibigan, no? So magmata-mata ang motipon kay sa sunod sa 7 kasimana naton nga promo baka damo damo naman ng mga Pilipino sa buko sa pusod Pilipinas, linibo-libo ng mga Pilipino ang makabaton sang padya, of course aride ang malipayon nga milyonaryo sa atong grand draw sa adlaw sang Paskwa. Gabi ba? Mas teguro tayo mga malipayon nga Paskwa para sa isa naton kauturan nga mga milyonaryo sa aton sinigwando sa 1 to panalo part 20 promo. So naton promo nationwide 6 million pesos ka worth sang prices ang aton sininga iga panagtaga. So magamata-mata ka mga tipo na kamo sinibita naton nga mga proof of purchase nga bita naton nga mga produkto nga mga gamiton nyo as proof of purchase na di sa ato si 1 to panalo part 20 promo. Adlaw may kwarta, may regalo, may pinutos nga regalo, may grocery, may kwarta nga premyo nga pagabatonon. Magpamati lang ang magyapon, tutok lang ang magyapon dire para balayo ko na himuon nyo sa aton sining ginawag nga mga proof of purchase, mga produkto nga magamit yung proof of purchase pagpadala sa inyo sining entry di sa 1 to panalo part 20 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 47 minutos na nakaligas na alas 5 sa puno na itong report ni Bombo Carla Milfinsor, inibalang isa ka babae ang gintiro kinaw sing aga dito sa syudad sa San Carlos, samtang ini ang nagasakay sa tricycle padulong tani sa iya sining obra na kay obra ni sa sakwan sa lokal nga pangluhan niya sa syudad sa San Carlos. Ginkuan na niyo ipingan lang sang riding tandem pinusangan ti way gasalbar ni sambit yang biktima. Ano ang investigasyon diri sa aton kapulisan especially sa may syudad sa San Carlos? Paano natabo kag sino yan ang mga suspects na diri? Natumod na bala may mga person of interest na ato sining mga kapulisan sa posible nga suspect kag posible nga motibo sa pagpatay sinin sambit nga babae. Kaluluoy man ni babae kay may kabataan pa ni nga nabilin makabinan. Kag tapos ang banay kuno doging patay man sa nagligad nga early this year lang o sino kuno kalabo ni. Ano posibleng motibo diri nga ginausoy karon sa ato sining kapulisan? Sa sining pagpatay kay ina na sa aga. So ano mga detalye impormasyon sila po sa kay Bombo Carla Milfinsor gikan sa patrol. Bombo Carla, maayong hapon, Kimin. Yes, Bombo Dennis. So, isa ka empleyada, no, sa City, San Carlos City Hall, Bombo Dennis, ginatiro patay kagaina sa aga Bombo Dennis, ang riding and tandem. Susunod kag Pulis Lieutenant Ruby Aurita, samtang nagapadulong na ini ang biktima, Bombo Dennis, sa City Hall. Magpanaog na ini siya, mapasulod na ini siya kung tani sa City Hall, sang tiro ini siya sa riding and tandem, Bombo Dennis. So, nadulaan gid sa gilayon, o kung nadulaan gid no sa kabuhi ining biktima nga ginkilala kay Maria Elena Pique Bombo Dennis kag ini sa investigasyon sa mga kapulisan nagagwa nga sa may kangtanan sa propiedad ni ang pagtiro patay sa iya Bombo Dennis, pero sa subong patigayon sa gyapon ang ila sining investigasyon, no, pero isa sa mga rason o kon rason, no, sa pagtiro patay sa ini nga empleyada ang
sa propiedad Bombo Dennis sa nahibaluan man na ang iya nga bana nga patay man ini mga January sinilang man nga tuig Bombo Dennis kada napatan man nato sa pagkapatay sa iya sini nga bana may grudges man sa pamilya Bombo Dennis may duwa ka bata ining upon duwa ka bata ining biktima isa diri do special child pa minor de edad ini ang iya sini nga duwa ka bata Bombo Dennis so subong ginakuha pag isang investigador kung ano pagid ang rason kung agin tiro patay ini nga empleyada sa City Hall o kung San Carlos City Hall Bombo Dennis kaga ang mga suspetsado sa gilayon man pagkatapos ang krimen ilang siniyagin himo palagyo man ining duwa ka mga suspetsado Bombo Dennis so nagpatigayon man sang check up ang kapulisan sa San Carlos City so may mga gimpang invite ini sila Bombo Dennis nga sakay sa single nga motor agin na siyempre gin ini sila interrogar ini sila sa police station pero gin na puyan man ini sila sa gilayon Bombo Dennis kay hindi sila ang mga suspetsado sa pagtiro patay sa empleyada sa San Carlos City Hall Bombo Dennis. So Bombo Dennis sa yes Bombo Dennis. But silingon ang motibo sa pagpatay sa banay sini early this year kay papatay kay ina sang aga sa sining babae daw isa lang. So amo pa na ang ginalantaw sa mga kapulisan Bombo Dennis no pero wala nagadula sa ila sining investigasyon ang grudges no sa propiedad man sa ila sining pamilya Bombo Dennis. Do personal niya nga kwan nga motibo ang ginausoy karon sa aton nga mga otoridad dira sa Metro San Carlos. Yes, Bombo Dennis so personal nga grudges ang ginalantaw diri sa natabo sa isa ka sa Maria Peque Bombo Dennis. So Bombo Dennis pamatian nato ng pahayag ikan kay Police Lieutenant Ruby Aurita. Balik kagaina, mga alas 7:48 sang aga, no? Dito sa may Ledesma Avenue, Barangay Palampas, diri sa San Carlos. May natabo nga isa ka shooting incident. Kung sa diin ini ang aton nga biktima nga si Maria Elena Pique, nagasakay ini sa tricycle. Din sa iyang panimalay, padulong na tani ini siya sa City Hall kay empleyado ini siya sang aton nga city. Samtang ara siya sa malapit na sa City Hall actually. May hinali lang may isa ka motor nga may angkas. Nag-overtake sa right side sang tricycle. Dito wala na talupangdan gani actually sang driver sang tricycle nga natiruhan ini siya kay abiniya naglupok lang ang iya nga guma sang tricycle. Amo to pag nalikid niya nakita na lang niya nag-uy-uy na ang iya nga pasahero while ang duwa ka lalaki nga nagasakay sa motor nalagyo. So base man sa aton nga investigador pag gindiyo ini sa CCTV kagaya ina dito kag nakit-an nga ang mga suspetsado nagasakay sa isa ka combination ni siya sang red and white nga XRM na motor while ang driver nagasuksok sang itom nga helmet kag inabalang multicolored nga sweatshirt inang usual nga makita naton sa mga nagamotor. Amo man ang iya nga back rider nagasuksok man ini sang multicolored nga sweatshirt kung sa diin nagsakay sa isa ka motorsiklo nga wala sang plaka. So follow nila ang CCTV footage dito kag nakita nga ang exit point nila is going to Medina Barangay Rizal. Immediately ang aton nga police force nagconduct sang blocking force nag-establish sang checkpoint sa mga exit points naton diri sa San Carlos. Yes. Pero wala gid sang may nakuha nga suspetsado nga nagapareho sa description. Pero during sa aton niya pag-conduct sang checkpoint dito sa may Medina, may mga na-hold kita dito nga mga motor, nagamotor,
kag invite man gani naton actually diri sa police station para ano lang pala mong putanon, pero pag after siya pala mong putanon kag hindi man gid sila pariho sa description nga suno sa makita sang investigador naton dito sa CCTV footage. So amo nga ginbuyan man dayon sila. Base sa aton nga investigador kagaina pagkadto niya dito sa City Hospital, ang igo sang aton nga biktima ara sa tuo nga bahin sang iya nga dulunggan. So far ginahulat ta pa ang report, ang progress report sang aton nga investigator on case at to the recovery sang crime scene, no. Ginaano lang naton kay do medyo sako pa nga ton investigador, pero mahatag lang kami sang update as soon nga matapos na. Sa subong hindi ta pa ma-establish gid 100% kung ano ang motibo kag kung sino ang mga suspetsado, pero may isa kita ka anggulo nga ginalantaw kay tuno sa utod sang biktima, wala man sang iban nga kontra ining aton nga biktima, no. Pero more sa properties ni, may away-away sa propiedad. Ano na siya, basta empleyado siya sa actually ini siya ang aton biktima, amo ni siya ang asawa sang ako ma-recall ninyo ang iyabana gintiro man ini dito sa balay nila dito sa may barangay Quezon. Ang ato bala mga magpakaisa mga I think last January. So patay na ni sa subong iyabana, may duwa ini sila ka bata nga nabilin, mga minor de edad pa ning isa kag ang isa special child. No, ang pagkabatay sa bare, ma'am, nabalan to ano motibo? Kuan man to, may family grudge man to sila. Okay. Pinamilya man to. Sa subong ang aton nga kapulisan nagapadayon Japon sa patigayon sa hot pursuit, pag nagapadayon sa pagpalamangkutanon, gathering of information as to the identity sa sining mga suspetsado. So, Bombodenis sa mo no, ang pahayagikan kay Police Lieutenant Ruby Aurita regarding sa shooting incident ka nagaluntad sa San Carlos City, mismo sa San Carlos City Hall, Bombodenis. Sige. Bombodenis sa mo ng report, gikan sa patrol, ni si Bumbo Carlamay Defensor para sa Pakultang Radyo ng Pilipinas. Distant overall ng doon sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo! Salamat, Bumbo Carlamay Defensor sa pagpapulap ni Bumbo Carla sining shooting incident sa kababagin patay kina sa taga Sakay Stretch Call. Padulong tanay sa iya sining opisina sa San Carlos City Hall. Suspect at large mga kabanan. Yung panatutunan, magapanabalik, makaligilaman pala importante nga mga pahanumdom. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub-tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang, mangin-sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang
pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kagkaakig, sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa Balik latest. po pala kayo patutunod Bombo Report sa afternoon edition na News Center. News Center sa atos niya Bombo Network News. News Center, Kevin. 2021, napapanood din tayo ng live sa Facebook at YouTube channel ng Bombo Radio Philippines sa ulo ng ating mga balita. 4 na Chinese nationals na patay sa enkwentro doon sa Angeles City, Pampanga, magit sa 200 milyong pisong halaga ng shabu na kumpiska. Mga lugar naman sa National Capital Region na nasa granular lockdown, bumaba pa ayon sa DILG. Samantala, ang Department of Health nakapagtala rin ng karagdagang mahigit 6 na raang kaso ng Delta variant sa Pilipinas, yung Zamboanga Peninsula na natili raw na rehiyon sa high risk ayon naman sa COVID-19. Si Julian Omping naman na anak ng isang bilyonaryo at sangkot sa pagkamatay ng visual artist na si Brie Honson, pinakakasuhan na ng DOJ panel dahil ito sa iligal na droga. Samantala, good news naman itong halaman na marami sa Pilipinas na tawa-tawa abay epektibong COVID-19 treatment para sa mild at to moderate cases ayon sa DOST. COVID-19 response naman hindi apektado sa pagbibitiw ni Secretary Vince Dizon ayon yan sa BCDA. Samantala naman sa international news, mahigit 5,000 protesters sa Myanmar gagawaran na rin ang amnestiya ng military junta doon. At sa sports news naman, paghahanda sa 100 araw na countdown sa Olympic Flames sa Athens, Greece, bago ang Beijing 2022 Winter Olympics, binulabog ng protesta. Sa Bombo News Center Makati, kami po ang maghahatid ng mga balita. Ako si Bom Rico. Ako naman si Bombel Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, ka-Star Nation, nakatanggap ang Department of Health o DOH ng report na 4 na mga insidente na tinatawag na adverse reactions ang naitala mula sa kabuang 1,509 na mga bata na nabakunahan kontra COVID-19 hanggang Oktubre 16. Ayon dito kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, isa sa mga bata na nakaranas daw ng tinatawag na adverse reaction ng bakuna ay mayroon namang high blood pressure kasi na nalunasan din naman matapos ang 2 oras. Ang isang minor de edad naman ay mayroong allergic reaction at ang 2 pang bata ay nakaranas ng stress-related reactions. Bagamat sa ngayon, ayon pa sa Department of Health, hindi pa opisyal ang mga nasabing adverse reactions at ibibilang pa lamang ito sa sistema ng Food and Drug Administration na kanilang mga nabakunahan. Sinimulan ang pilot testing itong COVID-19 vaccination para sa mga bata, itong mga pediatric population na mayroong comorbidities sa Pilipinas nitong nakalipas naman na linggo ng Oktubre. Itinuturing naman na isang paglabag sa batas ang polisiyang no COVID-19 vaccine, no pay. Ayon yan kay Department of Labor and Employment Secretary Silvestre Bello III. Sa ilalim ng batas, ayon kay Bello, hindi maaaring i-hold ang sahod ng mga empleyado maliban na lamang kung mayroong mga legal na basihan o legal na dahilan. Anya, ang hindi pagpapabakuna ng isang empleyado ay hindi legal na basihan para hindi maibigay ang sweldo ng isang empleyado
empleyado. Pinunto din ni Bello na isang demokrasyang bansa ang Pilipinas kung saan ang mga mamamayan ay mayroong kalayaan na pumili kung sila ay magpapabakuna kontra COVID-19 o hindi. Hindi rin dapat anya na puwersahin ang isang individual na magpabakuna maliban na lamang kung mayroon ng batas na nagmamandato sa COVID-19 vaccination. Kamakailan ay umapila ang Trade Union Congress of the Philippines sa DOLE na imbestigahan ang hinggil sa No Vaccine, No Pay scheme. Subalit ayon kay Labor Secretary Bello na wala pa silang natatanggap na complaints sa ngayon bagamat hinihikayat nila ang mga empleyado na mag-report sa tanggapan ng DOLE sakalimang merong mga employers na nagpapatupad ng naturang iligal na polisiya. Samantala, sa ibang balita, meron pong napatay sa enkwentro na 4 na mga Chinese nationals at mahigit 200 million pesos na halaga ng shabu ang nakumpiska rin ng mga otoridad. May nakong impormasyon si Bombo Anali Subirano. Atay ang 4 na Chinese drug personalities sa ikinasang anti-illegal drug operation na matauhan ng PIDEA, PNP at AFP sa Punta Verde Subdivision, Barangay Pulong, Takutod, Angeles City, Pampanga, kaninang alas 10 ng umaga. Ayon kay PIDEA Director General Wilkins Villanueva, nanlaban ang 4 na Chinese sa mga operatiba dahilan para mag-retaliate ang mga otoridad. Kinilala ni Villanueva ang mga nasawing drug suspects na sina Kai Bing alias Kai, 29 years old mula sa Yuncheng City, Shanxi, Erboke alias Payat, 34 years old mula sa Guangzhou City, Fujian, Wang Didong, 43 years old at Wu Yuhan Shen na kilala rin sa alias na Jin Peng Zhang, 41 years old na kapwa mula sa Zhangzhou, Fujian. Ayon kay PIDEA spokesperson Derry Carion, pawang armado ng kaliber 45 pistol ang mga suspect at malalakas ang loob na makipagpalitan ng putok sa mga otoridad. Nakuha sa kanilang posisyon ang 38 kilos na hinihinalaang shabu na nagkakahalaga ng 262,000 pesos, gayon din ang 2 mamahaling cellphone at isang timbangan. Sinabi ni Carion, bukod pa sa mga hinilaang shabu, nasabat din ang ilang mga paraphernalia. Samantala, pinuri naman ni PNP Chief General Guillermo Eleazar ang matagumpay na anti-illegal drug operation sa Pampanga kanina na ikinasawi ng umano'y mga big-time Chinese drug dealers na nag-ooperate sa NCR at Region 4A. Sinabi ni Eleazar, ang mga napatay na suspect ay may ugnayan kay Basher Bangon, leader ng Basher Drug Group na napatay ng PIDEA at PNP sa isang shootout sa Cavite nitong September 9. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo, anong talagang napakalaking halaga itong nakuha, nakumpiska ng otoridad na shabu. Saan naman daw nanggagaling ito? Anong initial na impormasyon diyang inilabas ng mga otoridad kung saan kinukuha itong ganitong kalaki na karami ng illegal drugs sa Bamboan? Tama ka, Bombo Elmar. Itong mga drugs na ito ay nagmula pa sa ibang bansa. Ito tinitignan din ng PIDEA at ng PNP, Bombo Elmar, kung may kaugnayan din ito sa mga bilyong-bilyong halaga na nakumpiska nila sa Zambales. Oo, kasi nung mga nakaraang buwan, Bombo Elmar, kung maaalala mo, may mga higit na billions of illegal drugs ang nakumpiska ng PNP at PIDEA dito nga sa may bahagi ng Zambales. Dalawang magkasunod na operasyon yon at yun na nga, may mga Chinese ding napatay. Kaya nga tinitignan ngayon ng PNP at PIDEA kung may kaugnayan. Bagamat may nakita silang ugnayan dito nga sa isang local na drug lord, itong si Basher Bangon na Bombo Elmar na nagde-deliver ito yung supplier ng illegal drugs sa Mindanao, Bombo Elmar. Ito naman pagkakataong ito, saan naman daw i-deliver ito? Meron bang impormasyong nilabas ang PIDEA at ang PNP, Bomboan? Itong mga drugs, Bombo Elmar, ay dito yan sa NCR binibenta at sa Karatig Region 4A. So ito yung mga lugar na pinagbebentahan ng nasabing mga illegal drugs. So kaya nga nagkaroon sila ng itong matinding intelligence report, kaya nga nasundan nila itong mga Chinese dyan sa Pampanga.
Actually, tatawagan natin si Director Derek Carrion, no? Pang madagdag pa pang mga impormasyon, pero nag-ring lang yung kanyang phone. Meron bang mga kasabwat na mga Filipino suspect itong 4 na Chinese nationals na napatay dyan sa Pampanga, Abang Buan? Sa ngayon, Bombo Elmar, walang mga Pinoy na naaresto, no? Bagamat may mga report na may mga Pinoy kasi ito yung mga nagiging runner nitong mga Chinese national. So, pinaghahanap pa yan at may ikinakasang follow-up operation ang ating PIDEA at ang PNP, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat si Bombo Annalise Soberano. The coronavirus infectious disease or COVID-19 pandemic update. Bahagyang mas mataas ngayong araw ang bagong mga naitalang kinapitan ng COVID-19 kumpara kahapon matapos na iulat ng Department of Health na nasa 6,943 na mga karagdagan kaso sa araw na ito. Dahil nga dito sa kabuuan, nasa 2,727,286 na ang mga nahawa sa virus sa Pilipinas mula yan noong nakalipas na taon. Marami naman ang mga naitala ng mga bagong gumaling na umaabot na sa 19,687. Ang mga nakarecover na sa kabuuan sa Pilipinas ay nasa 2.6 million mahigit na rin. Ang mga aktibong kaso naman o kasalukuyang nagpapagaling pa ng mga pasyente ay nasa 68,832. Samantala, mayroon ng mga napaulat na mga bagong nasawi na umaabot sa 86. Mas mababa naman ito ang naturang bilang na fatalities kumpara kahapon. Ang death toll na sa Pilipinas mula noong nakalipas na taon ay nasa 40,761 na. Meron naman ng mga dalawang laboratorio na hindi nakapagsumite ng kanilang datos sa COVID-19 Document Repository System ng Department of Health. Samantala pa, ang Department of Health naman ay patuloy ang pagpapaalala sa publiko na huwag magpakampante kahit na naibaba na sa Alert Level 3 ang buong Metro Manila at nabawasan na rin ang bilang ng mga nasa ilalim ng granular lockdown. Kaugnay sa issue ng mga granular lockdowns, abay, patuloy rin daw bumababa itong mga lugar, mga barangay, ang mga kalsada na nasa ilalim ng granular lockdown sa Metro Manila. May latest na update ng DILG sa magitan ni Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Ever, iniulat ngayon ng Department of Interior and Local Government o DILG na umaabot na sa 617 families ang apektado ng nagpapatuloy na granular lockdown sa National Capital Region o NCR. Sa naturang briefing, sinabi ni DILG spokesperson Undersecretary Jotan Malaya na ngayon ay nasa 139 areas na lamang ang nasa ilalim ng lockdown as of October 15. Ayon kay Malaya, ang downward trend sa numero ng mga lockdown areas ay umabot na dahil pa rin sa naturang pagbaba ng kaso ng mga COVID-19 sa Metro Manila. At nagsimula ito sa 303 na areas na in-lockdown. Ito yung mga street, mga subdivision, mga condominiums, mga baryo o kaya hindi naman barangay ito. Pero may mga maliit lamang na lugar na sinailalim sa lockdown. At least 34 areas sa Manila ang nasilalim ng granular lockdown. 30 sa Quezon City, 27 sa Pateros at 10 naman sa Las Piñas. At sa ngayon ay umaabot na raw sa 30,275 food packs ang ipamahagi na ng DSWD sa iba't ibang mga LGUs sa ilalim ng NCR na nasa ilalim nga ng granular lockdown. Nato pang bahagi ng pahayag ni Undersecretary Malaya. Transmission and Ayan. Bombo Elmar, yung bahagi nga. Ito, pakinggan natin si Yusek Malaya, Bombo Elmar. Bumaba na po ang mga naka-granular lockdown. No? Noong October 1, meron po tayong 303 na areas sa Metro Manila na naka-granular lockdown. Pero ngayon pong October 15, 139 na lamang ang naka-granular lockdown. So malaki po ang pagbaba. Consistent po ito sa mga datos natin sa case transmission and increase in vaccination dito sa National Capital Region. So ito pong 139 lockdown areas na ito na ongoing right now, ang pinakamarami po niyan ay nasa Pasay, may 33,
sa lungsod ng Maynila 34, sa Quezon City 30, Pateros 27 at meron din pong 10 sa Las Piñas at the rest po ay tumototal nga po yan ng 139 and meron po tayong 617 affected families ngayon na under lockdown dyan sa 139 areas na yan. Magmula po noong implementasyon ng alert level system sa Metro Manila, meron na tayong 896 na areas under granular lockdown. Ngunit yung iba po dyan ay tapos na. No? So we just have 139 at present. Ngayon, doon naman po sa inyong tanong, Sec, sa naihatid nating tulong in terms of family food packs, marami-rami na po ito, no? Around 30,275 family food packs have been delivered by the DSWD to the different local government units in the National Capital Region. Hindi lamang po ito dun sa mga areas under granular lockdown, dun na rin po sa ibang mga lugar na nangangailangan din ng tulong. Ang cost po nito is 19.5 million and the majority of the food packs were distributed in the City of Manila, Caloocan and Quezon City kasi sila naman po yung mga pinakamalalaking LGUs natin sa Kamaynilaan. Ang bahagi ng pagpapaliwanag ni Undersecretary Jonathan Malaya ng DILG. At batay nga sa panuntunan ng Metro Manila Council o yung MMC, ang isang street o kalye ay isailalim sa lockdown kung mayroong 2 kaso ng COVID-19 case. At kapag ang isang bahay naman o condominium floor ay basta merong kahit isa lamang na nagpositibo sa COVID-19 ay maaari na isailalim sa lockdown. Yung tatawag na granular lockdowns ay tatawag din na micro-level quarantines gaya ng critical zones na idideklara ng local government unit. At batay nga pa rin sa abiso ng DILG, yung granular lockdowns ay maaaring ipairal sa isang bahay, compound, street o building na mayroong talang kaso ng COVID-19 infection. Bombo Elmar, Bombo Ever. Bombo Raymond, so nagpapakita talaga na epektibo itong granular lockdowns. Pero ang tanong din dito sa mga probinsya, ipapatupad na ba ito? Kung sinasabi na kailan bang matatawag na pilot? Kasi ipinatupad dito, tawag nila pilot testing. So hanggang magtatagal itong pilot na ito, Bombo Raymond, na talagang ito na yung magiging regular na standard operating procedure, Bombo Raymond? That's right. Unahin ko lamang yung sinabi mo na epektibo, Bombo Elmar. Dahil mismo yung katawan ng World Health Organization, WHO, na si Dr. Rabi Abesinghe, ay nagsabi na talagang kinikilala nila na epektibo itong mga granular lockdown na pinapairal dito sa ating bansa. Dahil ito raw ay maliban sa kumbaga natutumbok yung may mga kaso ng COVID-19 ay natutulungan din yung ekonomiya natin dahil nagbubukas yung ibang lugar na wala namang COVID-19 cases o mababa lamang yung kaso. At balikan ko yung isa mong punto, Bombo Elmar, doon sa issue naman ng pagpapatupad ng pilot ng alert level system, yung alert level 1 and to 5. Ngayon ay nasa alert level 3 ang Metro Manila nga. So tingnan natin, dahil come October 31, Bombo Elmar, ay magpapaso na yung another round ng granular lockdown at saka yung alert level system level 3 dito sa Metro Manila. So by that time daw, sabi ng IATF, ay posible na magpatupad na sila ng panibagong pilot din sa labas ng Metro Manila. For example, sa inyong lalawigan, yan sa Bulacan, Cavite, Rizal, Laguna at Batangas o yung area ng Calabarzon, Bombo Elmar. Then, unti-unti ay ipapatupad sa buong bansa kapag napaturan talaga na effective outside Metro Manila, Bombo Elmar. Yung mga lugar, Bombo Raymond, magandang balita actually ito na bumababa na yung mga bilang ng mga lugar dito sa Metro Manila na nasa granular lockdown. Pero papaano nga ba nasasabi, Bombo Raymond, na wala na sa critical zone itong mga lugar na dating nasa granular lockdown at papaano masusustain na hindi na babalik sa granular lockdown itong mga
parang na-declare na clinically out na bilang nasa critical zone ng mga lugar, Bombo Raymond? Well, tama ka dyan na Bombo Ever dahil ang nangyayari kasi rito, kapag halimbawa isang bahay, may nagpositibo na isa, automatic lockdown yan. So lahat ng mga miyembro ng pamilya ay ina-isolate na at sa ilalim sa testing, Bombo Elmar. At pagkatapos nito ay pagka gumaling na at na-clear na, ay saka ito inideklara na wala ng COVID case. So ganun yung ginagawa, automatic yung isang street pagka merong lockdown yan, tapos test na agad, ina-isolate para hindi na makapanghawa at nagkaroon ng alam kung contact tracing, tama, yung contact tracing ng mga pwede nakahalubilo ng miyembro ng pamilya na nagpositibo o miyembro ng isang street Bombo Ever. Alright, Bombo Raymond, sana mag-aabot to hanggang Disyembre, ano? Bombo Raymond? Tama yan, Bombo Raymond. Ito, tumatawag si Derek Carion, yung spokesperson ng PIDEA. Oo, sige. May malaking bala si Bombo Anali. So, hinay natin. Dahil pinasa ko muna yung telepono kay Bombo Dennis at tumatawag kasi baka available na siya. So, yan. Abangan natin, Bombo Elmar, within this period, October 16 to October 31, kung magiging magpatuloy yung downward trend ng ating COVID situation sa bansa. So, mamaya, okay na. Anyway, may segue ko na lamang din, mabanggit ko na lamang din, Bombo Elmar. Ngayong gabi ay wala tayong aabangan na ito. Okay. Bakit daw, Bombo Raymond? Bakit walang talk to the people? Yung IATIP meeting at saka talk to the people ng Pangulo. Well, for not mentioned or for any other reason, Bombo Elmar, wala daw ngayon as per Malacanang, as per Secretary Harry Roque. So, okay na, Bombo Dennis. So, yan. So, para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, basta radyo, Bombo! Ating mga balita, maliit lamang na bilang ang mga nadadapuan ng COVID-19. Batay yan sa ulat or natatamaan ng mga COVID-19 ng mga mag-aaral at faculty na kabilang sa mga isinasagawang face-to-face classes sa tertiary level dito sa Pilipinas. Ayon kay CHED Executive Director Cinderella Haru, nananatiling minimal ang COVID-19 infections sa mga estudyante at sa mga faculty staff na kung saan ay isinasagawa ang limited face-to-face classes. Paliwanag ng opisyal na base sa mga reports mula sa mga regional offices ng komisyon na karamihan o lahat sa mga naitatalang COVID-19 cases ay mild symptomatic cases lamang o walang mga sintomas ng COVID-19. May tuturing anya na magiging epektibo or naging epektibo ang ipinapatupad ng mga guidelines at pag-obserba ng higher education institutions sa mga ipinapatupad na minimum public health standards upang mapigilan na magkaroon ng hawaan ng COVID-19 sa mga estudyante at faculty members. Sa ngayon, ang pinapayagan pa lamang na magsagawa ng face-to-face limited classes ay ang mga kursong may kaugnayan sa medicine at allied health, at ang Hotel and Restaurant Management o HRM, Engineering, Tourism at ang kursong Maritime. Pinaplano namang bumalangkas din ng Commission on Higher Education ng guidelines para naman sa pagsasagawa ng limited in-person classes para sa lahat ng degree programs. Samantala, sa ibang balita naman, ang Department of Health nakakapagtala rin ng karagdagang mahigit 600 na kaso ng Delta variant. Pero bago tayo magpatuloy sa balitang yan, i-check muna natin dito sa bahagi naman ng PIDEA, kung nandiyan na sa linya si Director Derek Carion, dahil sa malaking accomplishment yung nangyari dyan sa kanilang operasyon sa Angeles City, Pampanga. Ang binabanggit kasi sa report ni Bombo Anali Soberano, 4 na mga Chinese nationals ang napatay at 200 milyong pisong halaga ng panibago na namang nakumpiska na mga shabu ang nakuha na material. Narito na sa linya, itong sinasabi natin kanina, si Director Derek Carion, ang Public Information Chief ng PIDEA. Si Bombo Elmar ang inyong kasama ko yung partner, si Bombo Everly. Magandang gabi sa iyo, Director Derek. Yes sir, magandang gabi po Bombo Elmar and Bombo Emerly, tama po ba?
helicopters. Yes, una-una, congratulations sa PIDEA at ang kasama pa rito ang PNP, Director Carion, sir, sa operasyon na yan. Yes, sir. Yes, sir. In fact, gusto kong iparating ni Director General Wilkins Villanueva na ito ay katulad ng mga dati nating operations kung saan hindi lang po isang government agency ang involved dito, sir, kundi nagtulong-tulong, nagsalig puwersa ang ito po, banggitin natin isa-isa dahil maganda pong malaman ng ating mga kababayan na ito po ay pinagtulungan ng mga units mula sa PIDEA, Regional Office 3, Intelligence and Investigation Service, Special Enforcement Service, PIDEA NCR, ang AFP Joint Task Force NOAA at ang Military Intelligence Group 41, gayon din pong Northern Luzon Command, ang NICA, ang PNP Drug Enforcement Group NCR, ang Regional Intelligence Division ng NCRPO, pati po Bureau of Customs and Angeles City Police. So, at nandun po kanina si Director General Wilkins M. Villanueva upang pangasiwaan din yung post-operation po kanina, sir. Okay, Director Carion, paano nasumpungan ng PIDEA at ng PNP itong 4 na mga Chinese national na dumating sa punto, nagkabarilan ba to? Paano ba? O nasan na checkpoint? Paano po, sir? Sir, by bus operation po ito eh. So, by bus? nakipag-transaction po. Opo, nakipag-transaction po yung nasabing mga personalidad sa ating undercover agents. And in the process ay katulad po na nangyari sa Zambales ito eh. Lumaban po yung kasi if you remember on September 7, sir, may 4 din po na Chinese nationals na unfortunately ay nasawi din sa isang interdiction naman po ito doon sa isang resort sa Zambales. Dahil ganun din, nung nalaman nila mga otoridad ang kanilang kausap ay lumaban. So, ito po yung naging resulta. Unfortunately, ay nasawi po sila. Okay, bago kay Bombo Everly, aking partner, yung aking katanungan. Director Carion, saan kaya ang impormasyon na i-deliver? Itong ganitong kahalaga, 200 million pesos na Shabu. Ano pong impormasyon na initial na natanggap ng mga otoridad po, sir? That is still subject to further investigation, sir, because yan nga po lumapag sa Central Luzon, nakuha na natin, in fact, sa bahay eh. Kung titingnan niyo po, nasa loob na ng subdivision. So, we will have to investigate further kung ano po ang final destination nito. Kasi dapat po doon sa ulat ng ating mga operatiba ay nakuha po sa Punta Verde Subdivision sa Barangay Pulong Kakutud, Angeles City, kaninang umaga. Doon nangyari yung transaction. Pero sir, previous to this, if you will recall, after nangyari po yung September 7 operation doon po sa Zambales, kung saan 4 nga po yung nasawi, and then during a follow-up ay may naarestong 3 Chinese nationals din sa may highway sa Bataan. Noong September 9, sir, yung kasunod pong grupo na kumukuha directly ng supply mula sa Chinese, nasundan naman po natin at nakipag-transaction din doon naman sa may Bacoor, and then nangyari po namatay din yung 2 suspect. Ito naman po, si Bashir, siya yung kumukuha ng supply mula dito sa mga nasawing Chinese sa Zambales at nire-redistribute po nila to Visayas and Mindanao. And then on October 1, nasundan ng 229 kilos pala yun, noong September 9. Then on October 1, meron po uling 149 kilos, sir, sa may gawing Bacoor naman. And then nung Sabado lamang, nasa may gawing Dasmariñas naman po tayo, another 240 kilos. So kung kumbaga nakakalaglag pa nga yung dami ng shabu, sir. Ito pong case operation plan na to, mula nung nagsimula po ito, mahigit kumulang 1 tonelada na po yung nasasabat natin, na re-recover natin na illegal na droga, na ang kabuuang halaga ay nasa more or less 6.8 billion pesos, sir. So, talaga, at saka, sir, hindi pa po ito tapos. This is a live case operation plan, of which overall po ay, of course, pinangungunahan ng ating Director General Wilkins M. Villanueva. At ang nagsusupervise po ng operations directly ay si Deputy Director General for Operations, Assistant Secretary Gregorio R. Pimentel. Kaya ano po yan, tuloy-tuloy pa po ito, sir, hindi pa po ito tapos. Naimbag nga rabi, Director Direk, si Bombo Everly. Yes, ma'am. Po ito, yes po. So, good evening, ma'am. Yes po. So sa ngayon po, sir, nakikitaan na po ba na meron pong link o connection ito pong mga Chinese drug personalities na napatay po ngayon doon po sa nangyaring operasyon doon po sa may Zambales, sir? Opo. At makikita, hindi lamang po kasi. Kaya nga po natuntun sila dahil ito'y patuloy na
pagsasagawa po ng surveillance on all the known links or associates of that original group na na-interdict po natin or na-intercept natin sa Zambales, ma'am. Kaya ano po ito, iniisa-isa pong sundan ng ating mga operatiba, yung mga possible na kalink po ng grupong yon na nagpapakalat ng illegal na droga sa iba't ibang bahagi po ng bansa. At gaya po ng nasabi natin, hindi pa po tayo tapos. At definitely, tabakan po natin yung kasunod po nito. Okay, Director Derek, bakit hanggang hindi maubos-ubos itong bulto-bulto pa ha? Sa dami ng operasyon ng PIDEA. Opo, ang paliwanag po ni Director General Wilkins Villanueva dyan ay napakasimple, sir, ma'am. Hanggat hindi po na-address yung ibang aspekto ng illegal drug industry, particularly kailangan po bukod sa supply reduction, which is ito nga, yung pagsasagawa po ng law enforcement operations ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. Ngayon nga po, sanib pwersa na kami. Kailangan ma-address din yung demand o kailangan mawala ang pagtangkilik sa industriya ng illegal na droga. Kailangan mawala yung interest ng tao na bumili at kumamit ng illegal na droga. And also at the same time, kailangan mabigyan ng intervention yung mga taong naging biktima ng illegal na droga either through paggamit o yung mga people who use drugs or PWDs at yung mga taong kumapit sa patalim na nasali sa distribution chain ng illegal na droga sa kalsada dahil wala po silang makuhanan ng kanilang pangkabuhayan. Yun po ang kanilang hinaing. Kaya yan po, magkaiba ang intervention. Kapag ang tao ay gumamit ng illegal na droga, they're called people who use drugs. They will either be given community-based drug rehabilitation program or CBDRP. Pwede rin po na either inpatient or outpatient treatment through a government or private facility depending on yung outcome po ng kanilang tinatawag na drug dependency evaluation. Kasi malalaman yung degree or level ng kanilang paggamit ng droga or dependency. Yun naman po mga nasangkot na kumapit sa patalim dahil sa kawalan ng kanilang kabuhayan, kailangan sir dyan ay reformation through either yung tinatawag na mga palaysilangan o yung dating predecessor niya, yung bahay pagbabago, na upang mabago ang kanilang pananaw na pwedeng magkaroon ng hanap buhay na hindi droga ang pinagmumulan ng kanilang pera. Kaya iba po yan, na magkahiwalay na effort po yan. And they're both being undertaken now by PIDEA in collaboration with the DILG and the local government units and other government agencies po na member ng tinatawag na ICAD or Interagency Committee on Anti-Illegal Drugs. Complex problem po siya, kaya kailangan talaga, sir, whole of government and whole of nation approach. Hindi po siya yung one-size-fits-all solution kasi iba ang solution sa mga na kumakapit sa patalim dahil walang kabuhayan. Iba rin ang solusyon sa mga napagamit ng illegal na droga dahil siguro dala ng suliranin o dala ng impluensya ng barkada o hindi po natin alam kung ano pang ibang dahilan. Pero kumbaga, iba-iba po ang solusyon niya. Kaya kailangan po talaga ay tulong-tulong talaga, sir. Ang both government and the private sector. Kaya nga po ang gusto mangyari ni Director General Wilkins Villanueva ay patupad yung barangay drug clearing program na siyang kabuuang approach po na para ma-solve natin itong drug problem in its different aspects. We can only agree with that. Yan po ang Director ng Laboratory Service and Chief ng Public Information Office ng PIDEA, Director Derek Arnold Carion. Maraming salamat. Again, congratulations po sa team. Maraming salamat. Ingat po kayo, Director Carion, sir. Yes, sir. Slight correction lang, sir. Dati po akong Director ng Laboratory Service. Now I'm the Director of the PIDEA Compliance Service. And yes, I'm still the spokesperson of the agency. But again, sir, on behalf of Director General Wilkins Villanueva, sa mga kapatid ko po, dati kong katrabaho sa Bombo Radio and Star FM, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa kampanya natin laban sa illegal na droga. Warm regards po sa inyong lahat dyan. Maraming salamat. Maraming salamat. God bless always, Director Carion. Abangan pa ang detalye ng mga balita po. May update po tayo sa Department of Health. Abay, karagdagang kaso na kakahawang mga Delta variant na itala. Pero bago ang mga baliting yan, samantala muna sa mga paalala. Mang Danny in the lead on his mountain bike. Kasunod si Anna on her Japanese bike. Si Aling Vicky humahabol with Bavarian. At si Junior may Boston Grip winner! Lahat panalo sa Dunkin' Bite or Bike in every pasalubong by Super Barkada Bundle. Big Barkada Bundle, Munchkins Bucket, or Big Family Bundle to win a classic donut or a new bike. Here's Lisa riding her way to Dunkin'. See posters for details. Promo runs from August 7 to 21, 2021 per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 121509, Series of 2021. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita.
Samantala, ang Department of Health nakapagtala ng panibagong mahigit 600 na kaso daw ng Delta variant sa Pilipinas. Yan, iba pang mga balita mula kay Bombo Jen Buna. Nasa 4,431 COVID-19 Delta variant cases na ang naitala sa bansa matapos makapagtala ang Department of Health ng karagdagang 633 kaso ng Delta variant. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, sa loob ng sequenced 748 samples, nasa 633 ang Delta variant cases. 3 ang Alpha variant cases at 6 ang Beta variant cases. Dahil dito, nasa 2,938 Alpha variant cases at 3,313 Beta variant cases. Dagdag pa ni Vergere na ang pagkakaroon ng alinman sa mga variant ng Alpha o Beta COVID-19 ay napansin na sa lahat ng mga rehiyon. To start, here are the updates on our biosurveillance efforts and the most recent whole genome sequencing run. We have sequenced 17,147 samples as of October 16, of which 88.46% have lineages. Latest run is comprised of 748 samples, that was October 16. 0.40% or 3 were positive for the Alpha variant, 0.80% or 6 were positive for the Beta variant, and 84.63% or 633 were positive for the Delta variant. Incoming travelers comprised 962 or 5.61%. Of the 15,168 samples sequenced assigned with a lineage as of October 16, 29.2% of samples were positive for the Delta variant, 21.8% of samples were positive for the Beta variant, 19.4% were positive for the Alpha variant, and 0.02% or 3 samples were positive for the Gamma variant. Among all the sequenced samples in the Philippines, 70.4% of the 15,168 samples with assigned lineages positive for Alpha, Beta, or Delta variant. All 17 regions either have an Alpha, a Beta, or a Delta variant case. In the National Capital Region, all cities and the lone municipality were found to have a variant of concern. Also, 645 or 67% of the returning overseas Filipinos were positive for a variant of concern. Sa isinagawang press briefing, iniulat din ni Vergere na tanging ang Zamboanga Peninsula sa buong rehiyon ng bansa ang nananatiling nasa high-risk classification sa COVID-19. Ang Zamboanga Peninsula ay nakapagtala ng average daily attack rate na 9.24 per 100,000 individuals. Bed utilization rate na 70.29%, mechanical ventilator utilization rate na 61.11%, at intensive care unit utilization rate na 54.02%. Ang total beds at ICU utilization rates naman sa Cordillera Administrative Region at Cagayan Valley ay nasa high risk. Samantala, ang Zamboanga Peninsula, rehiyon ng Davao, Central Luzon, Bicol Region at ang Bangsamoro Region ay nananatiling nasa high risk ang kanilang total beds o ICU utilization rates. Most regions are showing negative 2-week growth rates. However, majority remain with high-risk average daily attack rates. Region 9 is the sole region with high-risk case classification. National ICU utilization rates at moderate risk at 62%. CAR and Region 2 have both total beds and ICU utilization rates at high risk. 6 other regions have either beds or ICU utilization at high risk, and these areas are Region 9, 11, 3, Caraga, 5, and BARM. The National Capital Region shows a negative or low-risk 2-week growth rate and a high-risk average daily attack rate, and is currently at moderate risk case classification. The ADAR decreased to 12.28 per 100,000 population in the recent week.
Its health system's capacity is at low to moderate risk with total beds and ICU utilization at 44 to 59% utilization. Ang National Capital Region naman ay nakapagtala ng negative o low-risk 2-week growth rate at negative 54% at high-risk na ADAR na 12.28 per 100,000 population. Nationally, we are at moderate risk case classification with a negative 2-week growth rate at negative 44% and a high-risk average daily attack rate at 8.26 cases for every 100,000 individuals, down from 14.71 in the previous 3 to 4 weeks. To end, I would like to highlight the following key messages. The national and most of our regions are at moderate risk case classification. However, several regions with COVID-19 bed or ICU utilization at more than 70%. We should continue a strengthened local response in all areas to hammer down on daily cases. As we safely reopen the economy, mobility will increase. But maintaining the detection to isolation intervals at 4 days or further shortening this can counter its negative impact. We should be able to ramp up vaccination coverage of the A2 and the A3 population, which will have the most impact on our hospitalizations and fatality. Sa talaan ng kagawaran, 5 riyon ang may kontribusyon sa pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa bansa na kinabibilangan ng NCR, Region 4A, CAR, Region 2 at Region 3. Mga areas naman na may mga bagong kaso ng COVID-19 ay naitala sa Negros Oriental, Isabela, Quezon City, Pangasinan at Cavite. Top 5 regions contributing to these new cases are NCR, Regions 4A, CAR, 2, and 3. The top 5 areas contributing to the new cases are Negros Oriental, Isabela, Quezon City, Pangasinan, and Cavite. Nationally, cases had been going down since our peak in early September. The daily cases saw a decrease of 23% or negative or minus 2,335 from the previous week. Disaggregating our epidemic curve into the major island groups and the National Capital Region plus areas, it can be observed that all areas have peaked and are at downward trend, while all island groups and NCR Plus showed peaks this September 2021. Visayas, the teal line, showed a flat trend in cases during this period. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Shine, Buna nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Samantala, asahan umano na madadagdagan pa ang bilang ng mga Pinoy na stranded sa ibayong dagat ang makakauwi na sa ating bansa sa pamamagitan ng Subic Bay International Airport sa Olongapo City. Sa report na ipinaabot kay Immigration Commissioner Jaime Morente ni B.I. Clark International Airport Head Supervisor Maan Crista Lapid Ligaspi, sa ngayon ay nasa 9,111 na raw na mga Pinoy ang nakarating sa bansa mula noong buwan ng Hulyo. Kasabay ito ng pagbubukas ng special commercial flights mula abroad para sa mga Pinoy na naipit dahil sa coronavirus disease 2019 pandemic. Ang lahat ng mga umuwi sa bansa ay lulan ng flag carrier na Philippine Airlines na mayroong 3 biyahe kada linggo na mayroong 200 hanggang sa 3,000 na mga Pinoy passengers. Sa ngayon, nasa 33 flights na raw ang mga eroplanong lumapag sa naturang paliparan mula nang simula ng repatriation ng mga overseas Filipino workers. Tiniyak naman ni Morente na tuloy-tuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan sa airline company para sa pagpapalikas pa sa mga Pinoy na gusto nang umuwi sa bansa. Samantala, kuha tayo ng update sa controversial na kaso. Itong si Julian Ongpin, na anak ng isang bilyonaryo na sangkot sa pagkamatay ng Davao-based artist na si Brie Honson. At may follow-up dito si Bombo Gerald Ulip. Walang piyansa o non-bailable ang desisyon ng Department of Justice Panel of Prosecutors sa kasong isasampa laban kay Julian Roberto S. Ongpin, nasangkot sa pagkamatay sa Davao-based artist na si Brianna Brie Honson. Pero ito ay para sa kasong paglabag sa Section 11 o illegal possession of illegal drugs sa ilalim ng Republic Act No. 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa briefer na inilabas ng Department of Justice ngayong araw lamang, nakasaad ditong ang criminal information laban kay Ongpin
ay isasampa sa Regional Trial Court ng San Fernando City sa La Union. Kung maalala noong Setyembre 18 nang matagpuan ng mga pulis ang 12.6 grams na cocaine sa loob ng hotel room ni Ong Pin sa beach resort sa San Juan, La Union, kung saan din natagpuan na walang malay si Honson. Base rin sa ulat ng PNP, positibo sa cocaine si Julian at Brianna, kaya agad nagsampa ang pulisya ng illegal drugs case laban kay Juliana sa Office of the Provincial Prosecutor ng La Union, pero agad din itong pinakawalan. Dahil dito ng Setyembre 24, nag-issue na si Justice Secretary Menardo Guevara ng Department Order No. 229 para ilipat ang preliminary investigation sa kaso ni Ong Pin sa Office of the Secretary of the Prosecution Staff ng DOJ. Kasunod nito ay pinag-utos din ni Guevara sa National Bureau of Investigation o NBI na imbestigahan ang pagkamatay ni Brianna. Noong Oktubre 8, naglabas naman ang Executive Judge ng Regional Trial Court ng Precautionary Hall Departure Order o PHTO laban kay Juliana, na anak ng negosyante at dating Trade and Industry Minister Roberto V. Ong Pin. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, nakitaan naman ng positibong resulta ang paggamit ng lagundi bilang herbal medicine sa mga pasyenteng mayroong mild COVID-19. Ayon kay DOST Undersecretary for Research and Development Rowena Cristina Guevara, na base sa inisyal na konklusyon ng project team na isinasagawang clinical trial sa paggamit ng lagundi bilang herbal drug laban sa COVID-19, naiibsan nito ang sintomas sa mild COVID-19, partikular na nga ang anosmia o ang pagkawala ng sense of smell o pang-amoy. Nadiskubre din na kayang makapagbigay ng overall relief sa mga pasyenteng may mild COVID-19 mula sa mga sintomas gamit lamang ang lagundi. Maliban pa rito, ayon kay Guevara, pag-aaralan din ang antiviral effect nito para sa mild at moderate COVID-19 patients na mayroong comorbidities. Nauna na ngang inulat ni DOST Secretary Fortunato de la Peña na sa inisyal na datos or analysis ng isinagawang lagundi clinical trials sa Pilipinas, hindi na lumalapas sa moderate hanggang severe cases ang kondisyon ng mga pasyenteng mayroong mild COVID-19 at wala ding adverse effects na naobserbahan sa mga participants. Samantala, good news pa rin, napag-alaman din naman ay epektibo rin sa COVID-19 treatment para sa mild to moderate cases. Ito namang halaman na tawa-tawa yung extract nito. Ayon kay DOST Undersecretary na si Rowena Cristina Guevara, positibo rin ang naging resulta ng sinagawang randomized controlled clinical trial mula sa 172 participants sa efficacy at safety nitong tawa-tawa extract bilang adjunctive COVID-19 treatment. Base pa sa data, nawala ang mga sintomas gaya ng lagnat, pananakit ng katawan, pakiramdam na giniginaw at ubo sa pagitan ng 3 araw at 5 araw doon sa mga COVID-19 positive patients na nabigyan ng 2 kapsula ng tawa-tawa extract bilang food supplement 3 beses sa 1 araw sa loob ng 10 araw. Mayroon din ibang pasyente na nakakaranas ng sintomas na nahirapang huminga ay gumaling din daw gamit ang tawa-tawa extract sa loob lamang ng 1 araw. Nadiskubre din na yung ibang mga respondent ay nagkaroon din ng improvement sa kanilang bowel movement, yung appetite at nalunasan yung karamdaman gaya ng ubo matapos mag-take down ng tawa-tawa capsules. Samantala pa, ang Department of Transportation kinukonsidera ang pagtaas pa ng seating capacity para sa mga public utility vehicles kasunod ng mataas na price hike sa langis. May pag-uulat si Bombo Dave Vincent Pasi. Kinokonsidera ngayon ng Department of Transportation o DOTR katuwang ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na itaas ang seating capacity ng mga pampublikong sasakyan. Ayon kay DOTR Assistant Secretary Steve Copastor, isa ito sa mga hakbang na ipapatupad ng kagawaran sa harap ng pag-aray ng maraming mga tsuper dahil sa pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Ang pagtaas sa seating capacity ng mga public utility vehicles ay salig na rin aniya sa mahigpit na bilin ni Transportation Secretary Arthur Tugade na balansehin ang pangangailangan ng mga tsuper sa kakayahan naman ng publiko sa gitna ng pandemya. Tinitingnan din ho natin magtaas ho ng
seating capacity natin sa public transportation bilang tugon po sa lumalaking gastusin sa day-to-day operations po ng ating mga operators, and at the same time this will also address po yung matagal na pong hinihiling sa atin ng atin po mga kasamahan sa business sector natin na dapat mas mapalago po natin yung economic activities natin, and we could be contributing to that through the increase po of our public transportation and the capacity thereof. Sa ngayon, pinag-aaralan pa ng LTFRB ang apela naman ng mga transport groups na umento sa pamasahe bilang noong nakaraang linggo lang naman isinumite nila ang kanilang kahilingan na ito. Ano man ang desisyon hinggil sa usapin na ito, nariyan din naman aniya ang iba pang kanilang mga programa para makatulong sa mga apektadong tsuper katulad na lamang ng Service Contracting Program. Sa naturang programa, babayaran ng gobyerno ang tsuper sa kada kilometrong takbo ng mga ito. Pagdating naman sa fuel subsidy, sinabi ni Pastor na kailangan ng Kongreso na magpasa ng batas na gagawad ng pondo para sa Pantawid Pasada programa. Ito po ay isang bagay na pinag-uusapan namin with the Department of Energy, being the one in control po of our yung sa gas stations po natin, fuel stations natin. Sa amin naman po dito sa DOTR through with LTFRB, meron po tayo yung programa dati, yung Pantawid Pasada program, na kung saan nandyan na po yung sistema, meron na po nasa kanila yung mga card po mula sa Land Bank, at kung magkaroon lang po tayo ng source of funding, pondo po para magamit dito, we are ready to implement the program po. Bombo Davidson Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Ang balitang iyan hatid po sa atin ng Dunkin Donuts. Samantala, tuloy na muli bukas ang pagdinig ng Senado sa issue ng bilyong-bilyong deal ng gobyerno sa Pharmaly para sa mga biniling personal protective equipment o ng mga health frontliners. Ayon kay Senate Blue Ribbon na Committee Chairman Senator Richard Gordon, tatapusin nila ang manakabinbin pang katanungan ng ibang miyembro ng Senado. Ito na ang magiging ika-12 hearing ng lupon, simula nang lumitaw ang alegasyon ng korupsyon. Hindi naman pipilitin ng panel ang mga miyembro ng gabinete na dumalo sa hearing, lalo na kung meron mga ginagampaang function ng mga ito para sa COVID response. Ang health news, edit po sa atin ng Immunomax, the one and only immunomodulator made with pure CM glucan. Ang COVID-19 response naman hindi naman apektado sa pagbibitiw ni Secretary Vince Dizon ayon yan sa BCDA. May pag-uulat si Bombo Dennis Hamito. Nakapaghain na ng irrevocable resignation si Secretary Vince Dizon bilang presidente ng Bases Conversion and Development Authority o BCDA. Naungkat ang isyong niya na Bombo Elmar, Bombo Ever nang sumalang sa pagdinig ng Senado ang mga opisyal ng BCDA para sa taunang pondo ng naturang ahensya. Ayon kay BCDA Executive Vice President Aileen Sosa, na iparating ng resignation letter kay Pangulong Rodrigo Duterte. Epektibo naman ang naturang pagbibitiw noon pang 15 ng Oktubre at hindi na agad naisa publiko dahil naman sa ilang konsiderasyon. Pero epektibo na umano ito dahil irrevocable naman ang naturang pagbibitiw. Gayunman, tiniyak ng National Task Force Against COVID-19 at ng BCDA na hindi maapektuhan ang trabaho ng mga tanggapan kaugnay pa rin sa pagtugon sa COVID-19 kahit na umalis na itong si Dizon. Maliban kasi sa pagiging pinuno ng BCDA, siya rin ang testing czar at Deputy Chief Implementer ng National Task Force Against COVID-19. Bombo Elmar? Bombo Dennis, itong BCDA na hinahawakan itong si Secretary Dizon, anong mga nandito sa kumpanya na yan? I understand, nandyan yan sa may Clark at saka lugar na yan, Bombo Dennis? Ito yung mga pag-develop ng mga struktura na pangunahing ginagamit ng mga ahensya ng gobyerno. Sila yung in charge dito, Bombo Elmar. Kaya nga, dito sa mga testing facilities ay ito yung in charge dito si Secretary Dizon sa mga nakalipas na pagkakataon ay nung kasagsagan nga ng pinaigting pa ang testing facilities, paglalagay ng mga struktura ay sila yung nakatoka dito, Bombo Elmar. Kaya naman ito din yung function ng BCDA sa iba pang mga pagkakataon nung nagkakaroon ng malalaking aktibidad dito sa bansa. Pagka may malalaking mga pagpupulong, sila din yung in charge sa mga kalintulad na aktibidad, Bombo Elmar. Hindi lang pala ito dyan sa Clark, maging yan sa Puerto Bonifacio. Yung basis Bombo din sa mga nabili ng mga private companies, i-convert yan,
hindi lang yung kanyang sakop dati, hindi lamang dyan sa Clark, pero iba pang mga lugar sa ating bansa na dating mga bases, katulad ng mga US bases dati, o kaya naman bases sa kampo militar ng AFP, Bombo Dennis. Ano na nga, Bombo Elmar, at pangunahin yan, pagka may mga iba pang mga malalaking aktibidad, yung mga dating base, yan yung naggamit na gamit, Bombo Elmar. Dahil nga kailangan ma-maximize natin, so yung conversion process at iba pa, ito rin, nagagamit din kahit ngayon na panahon ng COVID-19, Bombo Elmar. Dahil kailangan natin ng mga kahintulad na pasilidad, mga venue na malalaki, yan, nagagamit, napapakinabangan yan. And of course, yung kasanayan, itong si Testing Czar Vince Dizon ay napapakinabangan din ito sa pagtugon sa COVID-19, Bombo Elmar. Kaya naman, nakatoka sa kanya yung maraming function. Pero nga, ang pagtitiyak naman dito ay may mga iba pang opisyal na po pwede ring matap sa pagdating dito sa mga trabaho sa COVID response, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa update yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Samantala sa North Cotabato, meron daw 3 magsasaka ang pinatay doon. Nasa linyang Star FM Cotabato. Patay ang 3 katao matapos pagbabarilin sa barangay Dualing, Alyoza, North Cotabato. Kinilala ang mga biktima sa mga pangalang Darwin Sabes, Mumukan Salanggaw, 31 anyos, Romano Salanggaw, 27 anyos, kapwa mga magsasaka at residente ng Midsayap, North Cotabato. Ayon sa report ng Alyozan PNP, may nag-report sa kanila na isang concerned citizen at nagsabing may sunod-sunod na putok ng baril silang narinig mula sa pinangyarihan ng krimen. Agad namang rumisponde ang alert team ng kapulisan patungo sa lugar at doon nila nadiskubre ang mga katawan ng mga biktima. Napag-alaman na inabandona ng isang sasakyan ang 3 sa kahabaan ng Dualing New Panay Provincial Road. Pinagbabaril sa ulo ang mga biktima gamit ang kalibre 45 na pistola batay sa nakuang basyo ng baril sa crime scene. Sa ngayon ay patuloy pang inaalam ng PNP ang motibo at mga suspects sa naturang insidente. Para sa Bombo Network News, ito si Star DJ Tom ng 93.7 Star FM Cotabato para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Inanunsyo naman ng military junta leader ng bansang Myanmar na papalayain na ang nasa mahigit 5,000 katao na ikinulong matapos ang 8 buwan na nangyaring kudita na nagpatalsik sa civilian government noong buwan ng Pebrero. Ginawa ni Min Aung Hlaing ang naturang anunsyo ng paggawad ng amnestiya sa mga protesters matapos na magdesisyon ang Association of the Southeast Asian Nations o ASEAN no ito lamang Biyernes na hindi isama si Liang sa nalalapit na regional summit dahil sa pangangasiwa ng military government sa nangyayaring krisis ngayon sa Myanmar. Ayon sa Assistance Association for Political Prisoners, nasa mahigit 7,300 katao pa ang kasalukuyang nasa kulungan sa naturang bansa. Nauna nang pinalaya ng Myanmar junta ang nasa mahigit 2,000 anti-coup protesters sa bansa noong Hulyo, kabilang na nga dito ang journalist na kritiko ng military government. Bombo Sports News. Inaresto ng mga otoridad sa bansang Greece ang 2 human rights activists na nagpoprotesta sa nalalapit na Beijing 2022 Winter Olympics na gaganapin sa buwan ng Pebrero. Ang mga reliyista ay nanawagan na rin ng boycott sa Winter Olympics dahil daw sa maraming mga paglabag sa karapatang pantawang China. Ang protesta ng mga aktivista ay sinagawa sa Acropolis, ang Greek capital, kung saan doon gaganapin ang dress rehearsal sa torch lighting ceremony. Kanina formal lang isinagawa ang lighting ceremony. Naging tradisyon na kasi na sinisimulan ang torch relay sa Olympia na siyang orihinal na sentro ng ancient Olympics. Ang Olympic flame ay to-turn over sa delegasyon ng China. Mula sa bansang Greece, ililibot ang torch hanggang makarating sa Beijing at sa Olympiada na sunod na taon. Samantala, ang International Olympic Committee naman ay kumpiyansa magiging maayos ang hosting ng China sa Winter Olympics dahil sa believe daw sila sa diskarte nito pagdating sa COVID-19 response. At bago po tayo magtapos ang Bombo Radio Philippines, nag-aanyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Orasio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives.
We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita. Balikan lamang natin ang mga headlines. 4 na Chinese nationals napatay sa enkwentro sa Angeles City, Pampanga. Mahigit 200 milyong pisong halaga ng shabu na kumpiska. Mga lugar sa NCR na nasa granular lockdown bumaba pa ayon sa DILG. Ang Department of Health nakapagtala pa ng karagdagang mahigit 600 kaso ng Delta variant sa bansa. Zamboanga Peninsula na tiling nasa high risk daw sa COVID-19. Si Julian Ongping naman na anak ng isang bilyonaryo at sangkot sa pagkamatay ng visual artist na si Bri Honson, pinakakasuhan na ng DOJ panel dahil sa illegal na droga. Good news naman, itong halaman na tawa-tawa abay epektibo pala sa COVID-19 treatment para sa mild to moderate cases ayon sa DOST. COVID-19 response naman hindi apektado sa pagbibitiw ni Secretary Vince Dizon sa BCDA. Sa international news naman, mahigit 5,000 protesters sa Myanmar gagawaran na rin ang amnestiya ng military junta. At sa sports news, paghahanda ng ika-100 araw na countdown sa Olympic Flames sa Athens, Greece bago ang Beijing 2022 Winter Olympics, binulabog ng protesta. Mga kabombo, Castor Nation, para sa ating Christmas countdown, 68 days to go bago ang Pasko. At live nationwide, worldwide, via satellite mula pa rin sa Bombo News Center, Makati. Kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo, Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo. 5 dekada ng